Sa pinakadulong bahagi ng isang liblib na baryo na napapaligiran ng mabababang burol at malalawak na bukirin, matatagpuan ang payak na kubo ng magsasakang si Ruben. Ang kanyang tahanan ay yari sa pinagtagpi-tagping kawayan at pawid na ilang ulit ng tinahi at tinapalan matapos hagupitin ng malalakas na bagyo sa mga nagdaang taon. Sa paligid nito ay ang kanyang maliit na lupang sinasaka, isang piraso ng lupa na hindi man kalawakan ay siyang bumubuhay sa kanya araw-araw. Panahon noon ng matinding tagtuyot, ang dating luntiang palayan ay naging kulay abo at dilaw. Ang lupa ay nabiyak na parang tuyong balat ng matanda. Kapag tinatapakan, umalingaw-ngaw ang tunog na tila basag na palayok. Wala nang dumadaloy na tubig sa munting irigasyong dati masigla tuwing tag-ulan. Ang ilog na pinanggagalingan ng tubig ng baryo ay naging mababaw na lamang, halos putik na may ilang patak ng tubig na kumikislap sa ilalim ng araw. Araw-araw ay maagang gumigising si Ruben. Hindi dahil may masaganang ani siyang aasikasuhin, kundi dahil umaasa siyang may matira pang buhay sa kanyang mga tanim. Payat ang kanyang pangangatawan. Maitim sa araw ang balat. Ang kanyang mga palad ay makapal ang kalyo, patunay ng mahabang panahong pakikipagbuno sa lupa. Sa kabila nito, ang kanyang mga mata ay may taglay na kabaitan na hindi natutuyo kahit gaano kahirap ang buhay. Mag-isa lamang siya sa kubo. Noon ay may pamilya siya, may asawa at isang anak na babae. Ngunit kapwa sila pumanaw sa isang malubhang sakit ilang taon na ang nakalipas. Mula noon, ang bukirin na lamang at ang tahimik na hangin ng baryo ang kanyang naging kasama. Umagang iyon ay lalong matindi ang init. Ang araw ay tila mas malapit sa lupa. Walang ulap sa langit. Ang hangin ay mainit at mabigat sa paghinga. Bitbit ni Ruben ang kanyang lumang balde at isang basag na tapayan. Papunta siya sa natitirang bahagi ng ilog upang sumalok ng kaunting tubig. Hindi para sa mga tanim, kundi para sa kanyang sarili. Ilang araw na rin siyang tinitipid ang huling laman ng banga. Pagdating niya sa ilog, napaupo siya sa isang malaking bato. Halos wala ng tubig. Isinawsaw niya ang balde sa putik na may manipis na patong ng malinaw na tubig. Dahan-dahan niyang sinalok. Iniingat na huwag mahaluan ng putik. Habang ginagawa iyon, napansin niya ang kakaibang katahimikan. Karaniwan, kahit tagtuyot, may maririnig pa ring huni ng ibon o lagaslas ng dahon. Ngunit sandaling iyon, tila tumigil ang paligid. Parang may naghihintay. Napatingin si Ruben sa kabilang pampang. May nakatayo roon. Isang batang lalaki. Hindi niya alam kung kailan ito dumating. Payat ang bata at maputla ang balat, ngunit kakaiba ang kanyang anyo. Ang kanyang buhok ay tila bahagyang kumikislap sa ilalim ng araw. Nakasuot siya ng simpleng damit na tila hinabi mula sa pinong hibla ng dahon at sinulid ng liwanag. Ang mga mata nito ay malalim, parang may taglay na lihim ng kagubatan. Hindi agad nagsalita si Ruben. Nakatitig lamang siya. Ang bata ay dahan-dahang lumapit, naglalakad na parang hindi naapektuhan ng mainit na lupa. Huminto ito ilang hakbang mula kay Ruben. Manong, mahina nitong wika. Paos ang boses. Parang matagal nang walang tubig. May tubig po ba kayo? Saglit na napatingin si Ruben sa hawak niyang balde. Yun na lamang ang natitirang maiinom niya hanggang kinabukasan. Kung ibibigay niya iyon, baka siya ang mawalan. Muli niyang tiningnan ang bata. Kitang-kita ang tuyong labi nito. Bitak-bitak. Ang mga mata ay tila nanghihina. Sa loob ng maraming taon ng kahirapan, natutunan ni Ruben ang magtiis. Ngunit hindi niya kailanman natutunang magbulag-bulagan sa paghihirap ng iba. Tahimik siyang tumayo. Inabot niya ang basag na tabo na nakasabit sa balde. Dahan-dahan niyang sinalin ang kaunting tubig. Hindi kalahati. Hindi marami. Ngunit sapat para mabasa ang lalamunan ng isang uhaw.
Inabot niya ito sa bata. "Uminom ka," malumanay niyang sabi. Tinanggap iyon ng bata na parang pinakamahalagang bagay sa mundo. Agad itong uminom. Hindi mabilis. Dahan-dahan. Parang bawat patak ay mahalaga. Pagkatapos uminom, napapikit ang bata. Huminga ng malalim. Parang nabuhayan. Ibinaba nito ang tabo. Tumingin kay Ruben at ngumiti. Isang ngiting kakaiba. Hindi pangkaraniwan sa batang gutom at uhaw. May kakaibang liwanag. "Salamat po," sabi nito. Tahimik lamang si Ruben. "Anak, saan ka galing? Bakit mag-isa ka rito?" Hindi agad sumagot ang bata. Sa halip, tumingin ito sa paligid, sa tuyong ilog, sa basag na lupa, sa nalalantang damo. Pagkatapos ay muli itong tumingin kay Ruben. "Ako po si William," sabi niya. Sandaling tumigil ang hangin. Parang may dumaan na malamig na simoy kahit tirik ang araw. Napakunot ang noo ni Ruben. "William, taga saan ka?" Ngumiti muli ang bata. Ngunit sa pagkakataong iyon, may kakaibang kislap sa kanyang mga mata. Isang kislap na hindi pangkaraniwan sa tao. "Hindi po ako taga rito," marahan niyang sagot. Sa sandaling iyon, may mahinang tunog na tila kampanilya na nanggaling sa malayo. Kahit walang simbahan sa paligid, napalingon si Ruben. Pagbalik ng kanyang tingin, nakatayo pa rin ang bata. Ngunit sa likuran nito, sa gilid ng tuyong damuhan, may sandaling tila kumislap ang hangin. Parang may aninong gumalaw. Napabuntong hininga si Ruben. "Anak, may kasama ka ba?" Umiling si William. "Wala po." Saglit na katahimikan. Pagkatapos ay marahang nagsalita ang bata. "Manong, kahit kayo po ay kaunti na lang ang tubig, binigyan niyo pa rin ako." Hindi sumagot si Ruben. Hindi niya alam kung bakit, pero may kakaibang bigat ang mga salitang iyon. "Bakit niyo po ginawa?" Tumingin si Ruben sa natitirang tubig sa balde. Pagkatapos ay sa bata. Dahil mas masakit ang uhaw kapag bata ang nakakaranas, mahina niyang sagot. Hindi kumibo si William. Unti-unting lumiwanag ang kanyang mga mata. Hindi lamang kislap, kundi tila may malalim na tuwa. Dahan-dahan siyang lumapit. Napansin ni Ruben na tila hindi nagiiwan ng bakas ang paa ng bata sa alikabok. "Manong Ruben," sabi ng bata. Napakunot ang noo ng magsasaka. "Ha? Paano mo nalaman pangalan ko?" Ngumiti lamang si William. Hindi siya sumagot. Sa halip, tumingin siya sa tuyong ilog. Pagkatapos ay sa kalangitan. Sandaling iyon, may malamig na hangin na dumaan, maikli ngunit malinaw. Sa gitna ng matinding init, napatigil si Ruben. Naramdaman niya ang kakaibang kilabot sa batok. Muling nagsalita ang bata. "May mga taong kahit ubos na, nagbibigay pa rin." Tahimik ang paligid. Tila nakikinig ang mismong lupa. Hindi lahat nakakagawa noon. Dahan-dahang umatras si William. Ang kanyang anyo ay tila bahagyang kumikislap sa ilalim ng araw. "Salamat po sa tubig," muli niyang sabi. Isang hakbang paatras. 2. At sa isang kisap mata, may dumaan na alikabok na inihip ng hangin. Napakurap si Ruben. Pagbukas ng kanyang mga mata, wala na ang bata. Tanging ang tuyong damuhan at tahimik na ilog ang naiwan. Napalinga-linga si Ruben. "Anak?" Walang sumagot. Tanging malayong huni ng uwak ang maririnig. Bigla niyang napansin ang hawak niyang balde. Kanina'y halos ubos na ang tubig. Ngunit ngayon, mas mataas ang laman nito. Hindi puno. Ngunit malinaw na nadagdagan. Napatras si Ruben. Napatingin sa paligid. Walang tao. Walang bakas ng paa. Walang tunog. Tanging ang mainit na araw
at ang kakaibang lamig na unti-unting nawawala. Dahan-dahan niyang hinawakan ang tubig. Malamig. Preskong presko. Parang bagong kuha sa bukal. Napaupo siya sa bato. Hindi niya maipaliwanag ang nangyari. Ngunit sa kanyang dibdib, may kakaibang pakiramdam. Hindi takot, kundi isang tahimik na pagkamangha. Sa unang pagkakataon, matapos ang mahabang panahon ng tagtuyot, may pumatak na pag-asa sa puso ni Ruben. At sa malayong bahagi ng tuyong damuhan, sa pagitan ng liwanag ng araw, may sandaling tila may muntingan yung kumislap at naglaho. Parang batang nakangiti. Kinabukasan ay mas maaga pang nagising si Ruben kaysa karaniwan. Hindi siya ginising ng tilaok ng manok sapagkat matagal nang wala ang kanyang alagang manok na naipagbili na niya noon kapalit ng bigas. Ang nagpagising sa kanya ay ang alaala ng batang nakilala niya sa tabi ng tuyong ilog, ang batang nagngangalang William. Marahang bumangon si Ruben mula sa banig na manipis na halos ramdam na ang malamig na sahig na kawayan. Ang bubong ng kanyang kubo ay bahagyang tumutulo pa rin sa ilang bahagi kahit tag-init, bunga ng mga lumang butas na hindi na niya kayang ipagawa. Umupo siya sandali. Tahimik ang paligid. Walang hangin. Walang huni ng ibon. Ngunit sa kabila nito, kakaiba ang pakiramdam niya. Parang may magaan na init sa kanyang dibdib. Hindi katulad ng bigat na karaniwan niyang nadarama tuwing umaga. Naalala niya ang balde. Agad siyang lumingon sa sulok kung saan niya ito inilapag kagabi. Nandoon pa rin. Dahan-dahan siyang tumayo at lumapit. Sumilip siya sa loob. Napahinto ang kanyang paghinga. May tubig pa rin. Hindi nabawasan. Sa katunayan, tila mas luminaw pa. Malinis. Parang hindi galing sa putikang ilog. Maingat niyang isinawsaw ang kanyang kamay. Malamig. Presko. Parang tubig mula sa malalim na bukal sa bundok. Isang bagay na matagal na niyang hindi nararanasan. Napaupo si Ruben sa tabi ng balde. Hindi niya maipaliwanag ang nangyayari, ngunit malinaw sa kanya ang isang bagay. Hindi pangkaraniwan ang batang iyon. Lumipas ang ilang sandali bago siya tuluyang tumayo at lumabas ng kubo. Sumalubong agad ang mainit na hangin ng umaga. Ang bukirin ay mas tuyot pa kaysa kahapon. Ang ilang natitirang punla ng palay ay tuluyang nalanta. Ang mga dahon ay nakayuko na parang pagod na pagod. Dati, sa ganitong tanawin, agad nang naninikip ang dibdib ni Ruben. Ngunit ngayon, kahit papaano, may maliit na pag-asa na hindi niya maipaliwanag. Kinuha niya ang balde. Hindi niya balak gamitin ang tubig para sa sarili lamang. Lumakad siya papunta sa pinakatuyong bahagi ng kanyang taniman. Huminto siya sa tabi ng ilang punlang halos mamatay na. Sandali siyang nag-isip. Mahalaga ang tubig. Maaaring iyon na lamang ang natitira sa kanya. Ngunit sa di maipaliwanag na dahilan, naalala niya ang mga mata ng batang uhaw at ang kakaibang ngiti nito. Dahan-dahan niyang ibinuhos ang kaunting tubig sa paanan ng mga punla. Hindi marami, sapat lamang para mabasa ang lupa. Tahimik siyang nakatingin habang unti-unting sinisipsip ng lupa ang tubig. Walang nangyari. Nanatiling tuyot ang paligid. Napabuntong hininga siya. Siguro nagkataon lang kahapon, mahina niyang bulong. Iikot na sana siya pabalik sa kubo nang may maramdaman siyang malamig na simoy ng hangin. Napahinto siya. Sa gitna ng mating init. Muling dumaan ang malamig na hangin, banayad ngunit malinaw. Sumayaw ang tuyong damo. At sa harap mismo niya, may isang munting patak ng tubig na nahulog mula sa itaas. Patak. Napatingala si Ruben. Walang ulap. Maliwanag ang langit. Ngunit may isa pang patak. At isa pa. Hindi ulan.
kundi tila mga patak na lumilitaw lamang sa hangin. Unti-unting nabasa ang maliit na bahagi ng lupa kung saan niya ibinuhos ang tubig. Napaatras si Rubin. Napalunok. Sa loob ng ilang sandali, ang lupang kanina'y bitak-bitak ay bahagyang lumambot at ang mga punla, bahagyang umangat ang kanilang mga dahon. Hindi ganap na nabuhay, ngunit hindi na rin mukhang mamamatay. Napahawak si Rubin sa kanyang dibdib. Diyos ko, hindi niya alam kung himala iyon o panlilin lang ng init. Ngunit malinaw ang kanyang nakita. May nangyaring hindi karaniwan. Sa di kalayuan, sa gilid ng bukirin, kung saan may natitirang matandang puno ng balete, may sandaling kumislap ang hangin. Parang may batang nakasilip. Isang pamilyar na anyo. Napatingin si Rubin. William? Tahimik. Walang sumagot. Ngunit may mahinang tunog. Parang mahinang tawa ng bata na tinatangay ng hangin. Nanindig ang balahibo ni Rubin. Hindi iyon nakakatakot. Sa halip, may kakaibang gaan sa pakiramdam. Lumipas ang maghapon, may kakaibang katahimikan sa baryo. Bandang tanghali, dumaan ang kapitbahay niyang si Mang Isko. Isa ring magsasaka, ngunit mas pinalad dahil may mas malawak na lupa. Rubin, tawag nito. May naani ka pa ba? Umiling si Rubin. Halos wala na. Napatingin si Mang Isko sa maliit na bahagi ng taniman. Bakit parang mas basa dyan? Napatigil si Rubin. Hindi agad sumagot. May natira lang akong tubig, simpleng sabi niya. Napakamot sa ulo si Mang Isko. Kung may tubig ka pa, ingatan mo. Baka abutin pa tayo ng isang buwan na walang ulan. Tumango lamang si Rubin. Hindi niya ikinuwento ang tungkol sa batang nakita niya. Hindi niya rin maintindihan kung bakit. Parang may nagsasabi sa kanyang huwag muna. Pagsapit ng hapon, lalong uminit ang hangin. Ngunit sa paligid ng bahaging diniligan niya, nanatiling bahagyang mamasa-masa ang lupa. Hindi natutuyo. Parang may patuloy na nagpapakain ng kahalumigmigan. Pagsapit ng dapit hapon, naupo si Rubin sa harap ng kanyang kubo. Ang langit ay kulay kahel. Tahimik ang buong baryo. Sa gitna ng katahimikan, narinig niya ang mahinang yabag. Napalingon siya sa kanan. May nakatayo sa tabi ng matandang puno ng bayabas. Isang batang lalaki. Payat. Maputla. May bahagyang kislap sa buhok. Si William. Hindi gumagalaw. Nakatingin lamang. Hindi na nagulat si Rubin. Sa halip, marahang nagsalita. Bumalik ka. Dahan-dahang lumapit ang bata. Ang bawat hakbang ay halos walang tunog. Huminto ito ilang dipa mula sa kanya. Manong Rubin, malumanay nitong sabi. Tahimik ang hangin. Salamat po ulit. Tumingin si Rubin sa bata. Anak, sino ka ba talaga? Ngumiti si William. Ngunit sa pagkakataong iyon, ang kanyang mga mata ay tila may malalim na liwanag. Parang sumasalamin ang buong kagubatan. Ako po ay naglalakbay, sagot niya. Saan? Tungo sa mga pusong marunong magbigay kahit kapos. Napakunot ang noo ni Rubin. Hindi niya lubos maunawaan ang sagot. May pamilya ka ba? Saglit na tumingin si William sa kalangitan na papadilim na. Marami po. Nasaan sila? Dahan-dahang itinaas ng bata ang kanyang kamay at itinuro ang kagubatan sa likod ng bukirin. Ang bahaging bihirang puntahan ng mga tao dahil sa matatandang punong balete at mga kwentong kababalaghan. Doon po. Napatingin si Rubin sa direksyong iyon. Ang kagubatan ay tila mas madilim kaysa karaniwan. Pagbalik ng kanyang tingin, nasa harap pa rin si William. Ngunit sa likuran nito, may sandaling tila may maliliit na liwanag na gumalaw, parang alitap-tap kahit hindi paggabi. Muling nagsalita ang bata.
Manong Rubin, maaari po ba akong bumalik bukas? Saglit na natahimik si Rubin. Hindi niya alam kung bakit, ngunit ramdam niyang hindi pangkaraniwan ang batang kaharap. Gayunman, wala siyang naramdamang masamang hangarin. Sa halip, may kakaibang kapanatagan. Tumango siya. Oo naman, kung nauuhaw ka ulit, may maibibigay pa ako. Ngumiti si William. Isang ngiting puno ng pasasalamat. Hindi lang po tubig ang mahalaga, marahan niyang sabi. Pati kabutihan. Unti-unti siyang umatras. Habang papadilim ang langit, ang kanyang anyo ay tila mas kumikislap. Isang hakbang. 2. At sa pagdaan ng malamig na simoy, naglaho siyang parang hamog sa hangin. Naiwang mag-isa si Rubin sa harap ng kanyang kubo. Tahimik ang paligid. Ngunit sa malayo, mula sa direksyon ng kagubatan, may marahang tunog ng maraming munting kampanilya na sabay-sabay na umalingaw-ngaw. At sa gabing iyon, sa unang pagkakataon, matapos ang mahabang tagtuyot, nakapansin si Rubin ng munting patak ng hamog na namuo sa gilid ng kanyang banga ng tubig. Madaling araw pa lamang ay gising na si Rubin. Hindi na siya muling nakatulog nang marinig niya kagabi ang mahinang kalansing na tila nagmumula sa kagubatan. Hindi iyon malakas, ngunit sapat upang manatili sa kanyang isip hanggang mag-umaga. Sa tuwing ipipikit niya ang kanyang mga mata, naaalala niya ang batang si William, ang kakaibang ngiti, ang malamig na simoy, at ang tubig na hindi nauubos. Pagbangon niya mula sa banig, agad niyang sinilip ang banga. Naroon pa rin ang malinaw na tubig. May manipis na hamog sa bunganga nito, parang bagong kuha sa bukal sa kabundukan. Maingat niyang hinawakan ang gilid ng banga. Malamig pa rin. Sa labas ng kubo, bahagyang kulay abo ang langit. Wala pa ang araw, ngunit dama na ang init na paparating. Tahimik ang baryo. Walang tahol ng aso, walang huni ng ibon. Parang may naghihintay sa pag-usbong ng liwanag. Kinuha ni Rubin ang kanyang lumang salakot at lumabas. Umakbang siya patungo sa bukirin. Napahinto siya. Ang maliit na bahagi ng taniman na binuhusan niya ng tubig kahapon ay nananatiling mamasa-masa. Hindi ito natuyo kahit maghapon ang init kahapon. Ang mga punla, bagaman payat pa rin, ay bahagyang tumuwid. Parang may lakas na bumalik. Lumapit siya at lumuhod. Hinawakan niya ang lupa. Malambot. Hindi maputik, ngunit hindi rin bitak-bitak. Napailing siya. Hindi ito pangkaraniwan. Bulong niya. Sa sandaling iyon, may marahang ihip ng hangin na dumaan mula sa direksyon ng kagubatan. Malamig. Presko. Napatingin si Rubin sa matandang puno ng balete na nakatayo sa hangganan ng kanyang lupa at ng masukal na gubat. Matagal na niyang iniiwasan ang lugar na iyon. Sinasabi ng matatanda sa baryo na may mga nilalang na naninirahan doon. Mga bantay ng lumang panahon. Hindi siya naniniwala noon. Ngunit matapos ang mga nangyari kahapon, hindi na siya sigurado. Habang nakatitig siya sa balete, may nakita siyang galaw sa likod ng makakapal na ugat na nakalaylay. Isang munting anino, payat, maliit. Dahan-dahan siyang tumayo. William? Maingat niyang tawag. Tahimik ang paligid. Pagkaraan ng ilang sandali, lumabas mula sa likod ng balete ang batang engkanto. Naroon si William. Ngunit ngayon ay mas malinaw ang kakaibang anyo niya. Sa ilalim ng mahinang liwanag ng umaga, tila bahagyang kumikislap ang kanyang balat. Parang may manipis na hamog na nakabalot sa kanya. Ang kanyang buhok ay gumagalaw kahit halos walang hangin. Nakatayo lamang siya at nakatingin kay Rubin. Magandang umaga po, Manong Rubin. Mahina niyang bati. Hindi na nagulat si Rubin. Sa halip, marahan siyang lumapit. Maaga ka. Tumango ang bata. Gising na po ang gubat kapag ganitong oras. Napatingin si Rubin sa likod ng balete.
Ang kagubatan ay tila mas malalim ang dilim kaysa karaniwan kahit sumisikat na ang araw. "Doon ka ba talaga galing?" tanong niya. Tumango muli si William. "Doon po kami nagbabantay." "Bantay?" Napakunot ang noo ni Ruben. Hindi agad sumagot ang bata. Sa halip, yumuko siya at hinawakan ng lupa malapit sa paanan ng balete. Marahang ipinatong ang kanyang palad. Sa sandaling iyon, may napansing kakaiba si Ruben. Ang tuyong damo sa paligid ay bahagyang gumalaw, parang hinaplos ng malamig na hangin. "At ano ang binabantayan ninyo?" tanong ni Ruben. Dahan-dahang tumingala si William. "Tubig po." Natahimik si Ruben. "Tubig?" "Opo." Ipinikit ng bata ang kanyang mga mata sandali na parang nakikinig sa isang malayong tunog. "Dati po, maraming dumadaloy dito. Malalalim na ugat ng tubig sa ilalim ng lupa." Napatingin si Ruben sa paligid. Naalala niya ang kwento ng kanyang ama, na noon daw ay may maliit na bukal malapit sa balete na pinanggagalingan ng malamig na tubig kahit tag-init. "Matagal na iyong natuyo." "Nasaan na?" mahina niyang tanong. Dahan-dahang tumingin si William sa lupa. "Nakatulog po." "Natulog?" "Opo. Kapag nasasakta ng lupa, natutulog ang tubig." Hindi nakaimik si Ruben. May kakaibang bigat ang mga salitang iyon. "Nasasaktan?" tanong niya. Tumingin ang bata sa malalayong bahagi ng bukirin, sa mga lugar na pinutol ang mga puno noon upang gawing sakahan. Kapag maraming galit, kapag maraming pagkuha, pero kaunting pagbibigay. Humigpit ang hawak ni Ruben sa kanyang salakot. Hindi niya alam kung bakit, ngunit parang tinatamaan ang kanyang dibdib. Tahimik ang ilang sandali. Pagkatapos ay marahang nagsalita si William. "Kayo po, nagbigay kahit kulang." Napayuko si Ruben. "Kaunti lang iyon," umiling ang bata. "Hindi po nasusukat sa dami." Sa sandaling iyon, lumakas ang malamig na hangin. Ang mga ugat ng balete ay bahagyang gumalaw, parang may dumaan na hindi nakikita. Napalingon si Ruben. "May iba pa bang kasama mo?" tanong niya. Hindi sumagot si William. Ngunit sa gilid ng kanyang paningin, may nakita si Ruben na maliliit na kislap, parang mga alitap-tap na sumisilip sa pagitan ng mga ugat. Mabilis silang nawala. Napalunok siya. Muling nagsalita ang bata. "Manong Ruben, gusto niyo po bang makita ang natutulog na tubig?" Napahinto si Ruben. May kaba, may pag-usisa. Tumingin siya sa kagubatan. Madilim, tahimik. Ngunit hindi nakakatakot, kundi parang may nag-aanyaya. "Ligtas ba?" tanong niya. Ngumiti si William. Isang mahinahong ngiti. Kung mabuti ang hangarin, laging may bantay. Tahimik si Ruben. Sa buong buhay niya, iniiwasan niya ang gubat. Ngunit ngayon, may kakaibang tiwala siyang nararamdaman sa batang nasa harap niya. Marahan siyang tumango. "Saan tayo dadaan?" Itinaas ni William ang kanyang maliit na kamay at itinuro ang makitid na daanan sa tabi ng balete, isang landas na halos matakpan na ng damo. "Dito po." Humakbang ang bata papasok. Walang tunog ang kanyang mga paa. Sumunod si Ruben. Sa pagpasok nila sa lilim ng balete, biglang lumamig ang hangin. Parang ibang mundo ang nasa loob. Ang ingay ng baryo ay tuluyang nawala. Tanging mahinang ugong ng hangin at malayong tunog ng patak ng tubig ang maririnig. Napahinto si Ruben. "May tubig?" Ngumiti si William. "Opo." Dahan-dahan silang naglakad sa makitid na landas. Habang papasok sila, napansin ni Ruben na ang lupa ay hindi tuyot. Mamasa-masa. May amoy ng lumang dahon at basang lupa. Sa dulo ng landas, may maliit na hukay na napapalibutan ng mga ugat.
Halos hindi mapansin kung hindi lalapitan. Huminto si William. Lumuhod. Ipinatong ang kanyang palad sa gitna ng hukay. Tahimik ang ilang sandali. Pagkatapos, may mahinang tunog. Patak. Isa pang patak. Mula sa ilalim ng lupa, may lumitaw na maliit na bula ng malinaw na tubig. Nanlaki ang mata ni Rubin. Unti-unting napuno ng manipis na patong ng tubig ang hukay. Maliit lamang, kasinlaki ng 2 palad. Ngunit malinaw, malamig, buhay. Napaatras si Rubin. Himala. Tumingala si William sa kanya. Hindi siya ngumiti. Sa halip, ang kanyang mga mata ay seryoso, parang isang matandang bantay. Hindi po ito himala, mahina niyang sabi. Gising lang po. Sa sandaling iyon, sa kailaliman ng gubat, may sabay-sabay na umalingaw-ngaw na mahinang tunog. Parang maraming maliliit na kampanilya na sumagot sa pagmulat ng natutulog na tubig. Nanatiling nakatitig si Rubin sa munting hukay na unti-unting napupuno ng malinaw na tubig. Hindi iyon malakas na agos, wala ring biglang pagsirit, kundi dahan-dahang paglitaw, parang hininga ng lupang matagal na napagod. Patak. Isa pa. Ang bawat patak ay malinaw na malinaw, tila walang bahid ng putik o alikabok. Lumuhod si Rubin sa tabi ni William. Maingat niyang inilapit ang kanyang kamay at hinaplos ang ibabaw ng tubig. Malamig. Hindi karaniwang lamig, kundi lamig na tumatagos hanggang buto, ngunit may dalang kakaibang ginhawa. Napapikit siya sandali. Sa loob ng maraming taon, ngayon lamang siya muling nakaramdam ng ganitong klaseng tubig. Parang buhay mismo ang humahawak sa kanyang palad. Matagal na po itong natutulog, parang sabi ni William. Hindi inalis ni Rubin ang tingin sa maliit na bukal. Bakit ngayon lang nagising? Hindi agad sumagot ang bata. Sa halip, ipinatong niya ang kanyang 2 kamay sa lupa. Muling umihip ang malamig na hangin sa paligid, kahit halos walang galaw ang mga dahon sa itaas. May nakinig po, sagot niya. Napatingin si Rubin sa kanya. Sa ano? Sa uhaw. Tahimik ang gubat. Tanging mahinang patak ng tubig ang maririnig. Hindi lang po uhaw ng tao, dugtong ni William. Uhaw din ng lupa. Napayuko si Rubin. Naalala niya ang mga taong nagputol ng mga puno noon upang palawakin ang sakahan. Naalala niya ang mga panahong pati ang natitirang damo ay sinunog upang maging malinis ang lupa. Noon, ang iniisip lamang nila ay ani. Hindi ang pagod ng lupa. Kasalanan ba namin? Mahina niyang tanong. Umiling si William. Hindi po kasalanan ang mabuhay. Tumingin ang bata sa mga ugat ng balete. Pero napapagod ang lupa kapag puro kuha. Napabuntong hininga si Rubin. Matagal na niyang naramdaman iyon, ngunit ngayon lamang niya narinig na may ibang nagsabi. Muling tumunog ang bukal. Patak. Ngayon ay mas madalas. Unti-unting napupuno ang maliit na hukay. Hindi pa rin ito malaki, ngunit sapat upang makita ang malinaw na refleksyon ng liwanag mula sa itaas. Sa ibabaw ng tubig, may sandaling tila may maliliit na kislap, parang alitap-tap na sumasalamin. Pwede po kayong uminom, sabi ni William. Nag-alangan si Rubin. Hindi ba? Para sa inyo ito? Umiling ang bata. Para po ito sa lahat na marunong mag-ingat. Dahan-dahang sumalok si Rubin gamit ang kanyang palad. Inilapit niya sa labi. Uminom. Pagdampi pa lamang ng tubig sa kanyang dila, napahinto siya. Malamig. Matamis ang pakiramdam, hindi lasa, kundi ginhawa. Parang nawala ang pagkatuyo ng kanyang lalamunan na ilang linggo na niyang dinadala. Napahinga siya ng malalim. At sa unang pagkakataon sa mahabang panahon, hindi mabigat ang kanyang dibdib. Parang nabawasan ang pagod, bulong niya.
Tahimik na nakatingin si William. Tubig po ng gising na lupa, sabi niya. Lumipas ang ilang sandali na kapwa sila nakaupo sa tabi ng munting bukal. Ang gubat ay hindi na kasing dilim ng kanina. May manipis na sinag ng araw na sumisingit sa pagitan ng mga dahon. Ngunit sa loob ng liwanag, may kakaibang galaw. Sa gilid ng paningin ni Ruben, may nakita siyang maliliit na anyong kumikislap. Parang mga batang anino na mabilis na sumisilip at nagtatago sa likod ng mga ugat. Napalingon siya. Wala na. William, maingat niyang sabi, may iba pa bang nandito? Hindi sumagot ang bata. Ngunit bahagya siyang ngumiti. Sa likod nila, may mahinang yabag. Hindi mabigat, parang paa ng maliliit na nilalang sa tuyong dahon. Nanindig ang balahibo ni Ruben. Hindi takot, kundi pakiramdam na may maraming matang nakatingin. Hindi galit, kundi nagmamasid. Mga kasama ko po, marang sabi ni William. Mga bantay din. Napahigpit ang hawak ni Ruben sa kanyang tuhod. Hindi sila magagalit? Umiling ang bata. Hindi po kayo nanakit. Muling umihip ang malamig na hangin. Sa pagkakataong iyon, mas malinaw ang tunog, parang sabay-sabay na mahinang tawa ng mga bata na tinatangay ng hangin sa pagitan ng mga puno. Napalinga si Ruben. Sa isang ugat ng balete, may sandaling nakita niya ang isang munting kamay, kasing laki ng palad ng sanggol, na mabilis na nawala. Napasinghap siya. Engkanto! Bulong niya. Hindi itinanggi ni William. Hindi rin niya kinumpirma. Sa halip, tumingin siya sa munting bukal. Manong Ruben, kapag may nakakita po nito na may masamang hangarin, muling matutulog ang tubig. Napatingin si Ruben sa kanya. Sasabihin ko ba sa iba? Tahimik ang bata. Matagal bago siya sumagot. Sabihin niyo po sa mga marunong magpasalamat. Napayuko si Ruben. Hindi lahat sa baryo ay ganoon. May mga sakim. May mga madaling magalit. May mga kayang sirain ang isang bagay basta mapakinabangan. Muling tumunog ang bukal. Ngayon ay may banayad na tuloy-tuloy na pag-agos. Manipis ngunit buhay. Pwede ba itong dalhin sa bukirin? Tanong ni Ruben. Kaunti lang, sagot ni William. Hindi po pwedeng pilitin. Tumango si Ruben. Kinuha niya ang kanyang maliit na sisidlan na nakasabit sa baywang. Isang lumang boteng salamin. Maingat siyang sumalok. Pinuno niya iyon hanggang kalahati lamang. Sa sandaling maisara niya ang bote, may malamig na simoy na umikot sa kanilang dalawa. Parang may pumayag. Napatingin siya kay William. Narinig mo? Tumango ang bata. Pumayag po sila. Sinong sila? Dahan-dahang tumingin si William sa mga ugat ng balete. Sa pagkakataong iyon, sa pagitan ng mga anino, may sabay-sabay na kumislap. Maraming maliliit na liwanag na parang mga matang nagmamasid. Mabilis din silang naglaho. Mga bantay ng ilalim, mahina niyang sabi. Napalunok si Ruben. Ngunit kakaiba, hindi siya natakot. Sa halip, nakaramdam siya ng paggalang. Tumayo si William. Hanggang dito lang po muna kayo ngayon. Bakit? Hindi pa po kayo sanay sa lalim. Napatingin si Ruben sa mas masukal na bahagi ng gubat sa likod ng bukal. Doon, ang dilim ay tila mas makapal. Parang may lihim na hindi pa dapat makita. Tumango siya. Sige. Bago sila umalis, muling lumuhod si William at marahang hinaplos ang ibabaw ng tubig. Sa sandaling iyon, ang maliit na bukal ay kumislap. Parang may bituing sumalamin kahit araw. Matulog ka muna, bulong ng bata. Unti-unting humina ang agos. Hindi nawala, kundi naging mahina, parang maingat na hininga. Tumayo si Ruben, hawak ang kalahating bote ng malinaw na tubig. Habang palabas sila ng landas, muli niyang narinig ang mahinang kalansing. Parang maraming maliliit na kampanilya na nagpapaalam.
Paglabas nila sa lilim ng balete, biglang bumalik ang init ng umaga. Parang walang nangyari. Ngunit sa loob ng kamay ni Ruben, may hawak siyang tubig na malamig pa rin kahit tirik na ang araw. At sa kailaliman ng kagubatan, sa likod ng makakapal na ugat, may mga matang kumikislap na patuloy na nagbabantay sa muling paghinga ng lupang matagal na nauhaw. Mahigpit na hawak ni Ruben ang kalahating boteng salamin habang naglalakad pabalik sa kanyang kubo. Sa bawat hakbang palabas ng lilim ng balete, unti-unting bumibigat ang init ng araw. Ang hangin ay muling naging tuyo at ang lupa sa kanyang bukirin ay nanumbalik sa itsura nitong bitak-bitak at pagod. Ngunit sa kanyang palad, nananatiling malamig ang bote. Parang may sariling buhay ang tubig sa loob. Pagdating niya sa gilid ng kanyang taniman, huminto siya. Tumingin siya sa mga punlang halos tuluyang nalanta. Mga dahong nakayuko, mga tangkay na tila susuko na anumang sandali. Naalala niya ang sinabi ni William. Kaunti lang, hindi pwedeng pilitin. Dahan-dahan siyang lumuhod sa pinakaapektadong bahagi ng lupa. Binuksan niya ang bote. Agad na kumawala ang malamig na singaw. Manipis ngunit malinaw. Parang hininga mula sa malalim na kuweba. Napahinto si Ruben. Kahit sa gitna ng matinding init, ang singaw ay hindi agad naglaho. Maingat niyang ibinuhos ang ilang patak sa paanan ng 3 punla. Hindi niya inubos. Kaunti lamang. Sapat upang mabasa ang tuyong lupa. Sa sandaling sumayad ang tubig sa lupa, may narinig siyang mahinang tunog, parang pag-inom ng uhaw na nilalang. Napatingin siya sa paligid. Walang tao. Walang hayop. Ngunit malinaw ang tunog. Maikli, marahan. Unti-unting sumipsip ang lupa. At sa loob ng ilang saglit, ang matitigas na bitak ay bahagyang nagsara. Ang kulay abo ay naging mas maitim, senyales ng kahalumigmigan. Napahawak si Ruben sa tuhod. Hindi iyon biglang himala. Hindi agad tumubo ang mga dahon. Ngunit ang mga tangkay na nakayuko ay bahagyang umangat, parang may kaunting lakas na bumalik. Napangiti siya. Hindi malaki, ngunit totoo. Isinara niya ang bote. Mahigit kalahati pa ang natira. Tumayo siya at naglakad pabalik sa kubo. Sa loob, inilapag niya ang bote sa tabi ng banga. Sa sandaling sumayad ang salamin sa sahig na kawayan, may marahang tunog na parang mahinang kampanilya. Napatingin si Ruben. Tahimik muli. Umupo siya sa bangkito at pinagmasdan ang bote. Tubig na may bantay, bulong niya. Lumipas ang tanghali na walang kakaibang nangyari. Ngunit bandang hapon, may dumating. Si Mang Isko. Mabilis ang kanyang lakad at tila may pag-aalala sa muka. Ruben, tawag nito mula sa labas. Lumabas si Ruben. Ano yon? May napansin ako kanina, sabi ni Mang Isko. Yung bahagi ng taniman mo, parang mas buhay. Napatingin si Ruben sa bukirin. Hindi na niya naitago. Kakaunti lang ang nadiligan, sagot niya. Napakamot sa ulo si Mang Isko. May natitira ka pa bang tubig? Yung palayan ko halos patay na. Natahimik si Ruben. Naalala niya ang sinabi ni William. Sabihin sa marunong magpasalamat. Tiningnan niya si Mang Isko. Sa kabila ng pagiging mas pinalad, kilala niya itong hindi sakim. Madalas pa nga siyang magbigay noon ng kaunting bigas kapag may sobra. May kaunti, sabi ni Ruben. Umangat ang pag-asa sa mukha ni Mang Isko. Pwede bang makahingi kahit konti? Hindi agad sumagot si Ruben. Luminga siya sa paligid, sa tuyong lupa, sa malayong kagubatan, sa matandang balete na tila tahimik na nakamasid. May malamig na simoy na dumaan. Maikli, parang paalala. Sandali, sabi niya. Pumasok siya sa kubo at kinuha ang bote. Paglabas niya, ibinigay niya iyon kay Mang Isko. Huwag mong uubusin, bilin niya. Kaunti lang sa pinaka ng hihina.
Tumango agad si Mang Isko. Salamat, Rubin. Hindi ko ito sasayangin. Sa sandaling hinawakan ni Mang Isko ang bote, bahagyang kumislap ang tubig sa loob. Halos hindi mapansin kung hindi tititigan. Napatingin si Rubin. Ngunit mabilis ding nawala ang kislap. Umalis si Mang Isko, hawak ang bote na parang mahalagang kayamanan. Pagkalipas ng ilang sandali, muling bumalik ang katahimikan. Umupo si Rubin sa harap ng kubo. Hindi nagtagal, may narinig siyang mahinang yabag sa damuhan. Hindi siya lumingon agad. Kilala na niya ang tunog. Manong Rubin. Mahina ang boses. Paglingon niya, naroon si William sa tabi ng bayabas. Mas malinaw ang kanyang anyo ngayon sa liwanag ng hapon. Ang kanyang mga mata ay tila mas malalim, parang may sinasalamin na hindi nakikita. Binigay niyo po, sabi ng bata. Hindi tanong. Alam na niya. Tumango si Rubin. Kaunti lang. Mabuti namang tao si Mang Isko. Tahimik si William. Lumapit siya. Tumingin sa bukirin. Sa bahaging diniligan kanina, ang lupa ay nananatiling mamasa-masa kahit mainit ang hangin. Salamat po, marahan niyang sabi. Nagulat si Rubin. Bakit ako ang pinapasalamatan mo? Dahil hindi po kayo natakot maubusan. Napayuko si Rubin. Sanay na ako sa kulang. Umangat ang tingin ni William sa kanya. May kapalit po ang tubig. Napatigil si Rubin. Ano? Hindi agad sumagot ang bata. Sa halip, tumingin siya sa direksyon ng baryo. Sa malayo, may mahinang alikabok. Tila may paparating na kariton o mga taong naglalakad. Kapag nalaman ng may masasamang hangarin, mahina niyang sabi, pipilitin nilang kunin. Nanikip ang dibdib ni Rubin. Matutulog ulit? Tumango si William. Mas malalim. Tahimik ang hangin. Ang init ay tila mas mabigat. Anong dapat kong gawin? Tanong ni Rubin. Dahan-dahang tumingin ang bata sa matandang balete. Ingatan po. Paano? Sa kabutihan. Natahimik si Rubin. Hindi espada. Hindi lakas. Kundi kabutihan. Muling umihip ang malamig na simoy. Sa gilid ng paningin ni Rubin, may mabilis na kislap. Parang maliliit na anyong tumatakbo sa damuhan at nagtatago. Muling nagsalita si William. Hindi lahat ng uhaw ay dapat agad punuin. Napakunot ang noo ni Rubin. Bakit? May uhaw na sakim. Sa sandaling iyon mula sa malayo, may narinig na boses ng dalawang lalaking nag-uusap. Mabigat ang tono, tila may hinahanap. Napalingon si Rubin sa daan papasok ng baryo. Ang alikabok ay papalapit. Muling nagsalita si William, mas mahina. May paparating po na gustong kumuha, hindi magpasalamat. Nanlamig ang batok ni Rubin. Pagbalik niya ng tingin, nakatayo pa rin si William, ngunit ang kanyang anyo ay bahagyang kumikislap na parang tinatangay ng hangin. Manong Rubin, sabi ng bata, simula ngayon, hindi na lang po tubig ang binabantayan ninyo. Pati ano? Tumingin si William sa bukirin. Pagkatapos sa kagubatan. At ang puso ng lupa, isang malamig na ihip ang dumaan. Sa isang kisap mata, naglaho ang bata. Naiwan si Rubin sa harap ng kanyang kubo, habang sa dulo ng daan ay unti-unting lumilitaw ang dalawang lalaking hindi niya pa nakikita kailanman. Mga matang matalim at mga hakbang na tila may dalang balak na hindi mabuti. Habang papalapit ang dalawang lalaki mula sa dulo ng daan, nanatiling nakatayo si Rubin sa harap ng kanyang kubo. Mabagal ang kanilang hakbang, ngunit mabigat ang dating. Ang alikabok na kanilang tinatahak ay umaangat sa bawat apak, parang matagal nang hindi nadadaanan ang bahaging yon ng baryo. Hindi sila taga roon. Kita agad sa kanilang anyo. Pareho silang may suot na madidilim na damit kahit tirik ang araw.
Ang isa ay matangkad at payat, may matalim na panga at makakapal na kilay. Ang isa naman ay pandak ngunit malapad ang balikat, at ang kanyang mga mata ay palaging naglilibot, parang naghahanap ng maaaring pakinabangan. Huminto sila ilang dipa mula kay Ruben. Tahimik ang paligid. Niwala ang karaniwang huni ng ibon. Ikinalma ni Ruben ang kanyang paghinga. "Ano ang kailangan ninyo?" Mahinahon niyang tanong. Nagkatinginan ang dalawang lalaki. Ang matangkad ang unang nagsalita. "May balita kasi," sabi nito, mabagal ang bigkas, "na may bahagi ng lupain dito na hindi natutuyo." Hindi sumagot si Ruben. Tanging bahagyang paghigpit ng kanyang panga ang kanyang naging tugon. Lumapit pa ng kaunti ang pandak. "Mahina ang ani sa ibang baryo," sabi nito. "Kung may tubig dito, pwede naming tulungan na palaguin." Hindi nakatakas kay Ruben ang paraan ng kanilang pagtingin sa paligid. Hindi paghanga, kundi pagsusukat. Parang tinitingnan kung ano ang maaaring kunin. "Kaunti lang ang natira," sagot ni Ruben. "Sapat lang para mabuhay." Bahagyang ngumisi ang matangkad. Lahat naman nagsisimula sa kaunti. Tahimik ang ilang sandali. Muling umihip ang mainit na hangin. Ngunit sa likod ni Ruben, mula sa direksyon ng balete, may dumaan na malamig na simoy. Banayad ngunit malinaw. Hindi iyon napansin ng dalawang lalaki. Nararamdaman ni Ruben ang bahagyang lamig sa kanyang batok. Parang may nakatingin. "Pwede ba naming makita?" Tanong ng pandak. Diretsong tumingin si Ruben sa kanilang dalawa. "Wala kayong makikita rito." Bahagyang tumigas ang mukha ng matangkad. "Sigurado ka?" "Sigurado." Muling nagkatinginan ng dalawang lalaki. May mahinang tunog ng tuyong dahon na napisa, hindi mula sa kanilang paa, mula sa gilid ng bukirin. Saglit na napalingon si Ruben. Sa pagitan ng mga nalantang damo, may sandaling kumislap, parang maliliit na liwanag na mabilis na naglaho. Pagbalik niya ng tingin, nakatitig na sa kanya ang matangkad. Mas malamig ang mga mata nito ngayon. "May nagsabi kasing magsasaka dito na may tubig ka pa," sabi nito. Nanikip ang dibdib ni Ruben. Si Mang Isko. Hindi dahil sa masamang hangarin, kundi marahil sa pag-asang may matutulong. "Tubig na para sa sarili ko," sagot ni Ruben. Lumapit pa ng isang hakbang ang pandak. Masyado na silang malapit. "Kung ibebenta mo," sabi nito, "malaki ang kikitain mo." Umiling si Ruben. Hindi ito paninda. Bahagyang natawa ang matangkad. Hindi masaya, kundi mapanghamak. Lahat may presyo. Sa sandaling iyon, biglang lumakas ang ihip ng hangin. Hindi mainit. Malamig. Mabilis na umikot sa pagitan nila. Napatigil ang dalawang lalaki. Napalingon ang pandak sa kagubatan. "Ano yon?" Walang sumagot. Ngunit mula sa direksyon ng balete, may mahinang sabay-sabay na kalansing. Parang maliliit na kampanilya na tinatangay ng hangin. Napakunot ang noo ng matangkad. "May simbahan ba rito?" "Wala," sagot ni Ruben. Lalong tumahimik ang paligid. Maging ang hangin ay tila huminto. Pagkatapos, may narinig na mahinang tawa ng bata. Isang sandali lamang, ngunit malinaw. Napalingon ang pandak. Sino yon? Walang bata sa paligid. Walang tao maliban sa kanilang tatlo. Muling nagsalita si Ruben, mas matatag ang boses. "Wala kayong kailangan dito." Tumitig sa kanya ang matangkad. Mahaba, mabigat. Pagkatapos ay dahan-dahan itong ngumisi. "Sige," sabi nito. "Babalik kami." Nanlamig ang pakiramdam ni Ruben. "Kapag nahanap namin kung saan nanggagaling ang tubig, hindi mo na kailangang magbantay." Tumalikod ang dalawang lalaki. Mabagal silang naglakad palayo. Ngunit bago tuluyang lumayo, lumingon ang pandak at tumingin sa matandang balete.
Saglit, parang may nakita. Bigla itong napaurong ng kalahating hakbang. Anong... Naputol ang kanyang sasabihin. Ang mga ugat ng balete ay bahagyang gumalaw, parang hinaplos ng hangin kahit wala namang malakas na ihip. Mabilis na tumalikod ang dalawang lalaki at naglakad ng mas mabilis palabas ng baryo. Naiwan si Rubin mag-isa sa harap ng kanyang kubo. Ilang sandali siyang hindi gumalaw. Pagkatapos ay unti-unti niyang naramdaman ng malamig na simoy sa kanyang likuran. Umalis na po sila. Mahina ang boses. Paglingon niya, naroon si William sa tabi ng punong bayabas. Mas maputla ang kanyang anyo kaysa dati, ngunit mas maliwanag ang kanyang mga mata. Babalik sila, sabi ni Rubin. Tumango ang bata. Opo. Tahimik ang ilang sandali. Marami po silang uhaw, dugtong ni William. Sa tubig? Umiling ang bata. Sa pag-angkin, napabuntong hininga si Rubin. Paano ko babantayan? Dahan-dahang tumingin si William sa balete. Sa pagkakataong iyon, mas malinaw na nakita ni Rubin ang maliliit na anyong kumikislap sa pagitan ng mga ugat. Marami sila, tahimik na nagmamasid. Hindi po kayo nag-iisa, sabi ng bata. Muling umihip ang malamig na hangin. Sa bukirin, ang bahaging diniligan ay nanatiling mamasa-masa. Sa kagubatan, may mahinang ugong, parang malalim na paghinga ng lupa. Muling nagsalita si William. Pero may kapalit ang pagbabantay. Napatingin si Rubin. Ano? Tumingin ang bata diretso sa kanyang mga mata. Kapag pinili nyo ang tubig ng lupa, kailangan nyo ring piliin ang hindi pag-angkin. Natahimik si Rubin. Hindi niya agad naunawaan, ngunit ramdam niya ang bigat ng mga salita. Sa sandaling iyon, mula sa malayo, sa direksyon ng daan na dinaanan ng dalawang lalaki, may umalingaw-ngaw na mahinang tunog ng basag na sanga, kasunod ang isang maikling sigaw na agad ding naputol. Napalingon si Rubin. Tahimik muli. Parang walang nangyari. Dahan-dahang nagsalita si William. May mga lugar po sa gubat na ayaw magpadaan sa masamang hangarin. Nanindig ang balahibo ni Rubin. Nasaktan ba sila? Umiling ang bata. Pinauwi lang. Muling lumamig ang hangin. Sa lilim ng balete, sabay-sabay na kumislap ang maliliit na liwanag, parang mga matang nagbabantay. Sa sandaling iyon, malinaw kay Rubin na ang tubig na kanyang natagpuan ay hindi lamang biyaya, kundi isang tiwalang kailangang pangalagaan. Kahit pa may mga taong handang agawin ito anumang oras. Mula nang umalis ang dalawang lalaking may matatalim na mata, lalong naging mapagmatyag si Rubin. Hindi na siya basta naglalakad sa bukirin nang walang pakiramdam sa paligid. Sa bawat galaw ng damo, sa bawat ihip ng hangin mula sa direksyon ng balete, nakikinig siya. Parang natututo ang kanyang katawan na umunawa sa mga bulong ng lupa. Kinabukasan, maagang sumikat ang araw, ngunit kakaiba ang lamig ng hangin. Hindi ito tulad ng karaniwang umaga ng tagtuyot. May dalang preskong samyo ng basang dahon. Paglabas ni Rubin ng kubo, agad niyang napansin ang bahagi ng taniman na ilang araw na niyang dinidiligan gamit ang kaunting tubig mula sa bukal. Mas tuwid na ang mga punla. Hindi pa rin luntian, ngunit hindi na rin mukhang susuko. Lumuhod siya at hinawakan ng lupa. Mamasa-masa pa rin. Salamat, mahina niyang bulong. Hindi niya alam kung kanino, ngunit kusang lumabas ang salita. Sa sandaling iyon, may mahinang kalansing na sumagot mula sa direksyon ng balete. Parang may nakarinig. Tumayo si Rubin at lumingon. Walang tao. Ngunit sa gilid ng kanyang paningin, may mabilis na kislap na tila maliliit na anyong nagtatago sa damuhan. Hindi na siya nagulat. Sanay na ang kanyang pakiramdam. Habang papalapit ang tanghali, may narinig siyang mabagal na yapak sa daan.
Paglingon niya, nakita niya si Mang Isko. Pagod ang muka, may dalang maliit na supot. "Ruben," tawag nito. Hingal. "Nandito ako para magsoli." Lumapit si Ruben. "Ano yan?" Inabot ni Mang Isko ang supot. May lamang kaunting bigas at 2 pirasong tuyong isda. "Hindi ko kayang bayaran ang naitulong mo," sabi nito. "Pero ayokong maging utang na loob lang." Tahimik si Ruben. Hindi niya inaasahan iyon. "Hindi ko naman hiningi," sagot niya. Tumango si Mang Isko. "Alam ko, kaya mas lalo kong gustong magpasalamat." Sa sandaling iyon, may malamig na simoy na dumaan sa pagitan nila. Bahagyang kumalansing ang mga dahon ng bayabas kahit mahina ang hangin. Napatingin si Ruben sa balete. Sa ilalim ng lilim nito, may sandaling kumislap ang hangin, parang may nakangiting bata. Pagbalik niya ng tingin, wala na. Muling nagsalita si Mang Isko. "Ruben, hindi ko alam kung anong klaseng tubig yon, pero yung 3 puno ng palay ko, hindi na nalanta." Napangiti si Ruben. "Kaunti lang yon, pero buhay pa," sagot ni Mang Isko. "Kung hindi dahil doon, wala na sana." Natahimik silang dalawa. Pagkatapos ay marahang sinabi ni Ruben, "Huwag mong sasabihin sa iba." Agad tumango si Mang Isko. "Hindi ko ikakalat." Tahimik ang paligid. Parang may nakikinig sa pangako. Makalipas ang ilang sandali, nagpaalam si Mang Isko at naglakad pabalik sa kanyang bukirin. Habang papalayo siya, muling umihip ang malamig na hangin. Sa likod ni Ruben, may narinig siyang mahinang boses. Marunong po siyang magpasalamat. Paglingon niya, naroon si William sa tabi ng bakod na kawayan. Mas malinaw ang kanyang anyo kaysa mga nakaraang araw. Ang kanyang buhok ay tila may manipis na liwanag na sumasabay sa galaw ng hangin. Tumango si Ruben. "Oh, mabuti yon." Lumapit ang bata at tumingin sa supot na hawak ni Ruben. "Tinanggap niyo po." "Para hindi siya mapahiya," sagot ni Ruben. Ngumiti si William. "Ganyan po gumagana ang lupa." Napakunot ang noo ni Ruben. "Paano?" "Kapag may pasasalamat, hindi nagiging utang ang biyaya." Tahimik ang ilang sandali. Sa malayo, may narinig na mahinang patak, kahit maliwanag ang langit. Napatingala si Ruben. Walang ulap. Ngunit sa gilid ng bubong ng kanyang kubo, may isang patak ng tubig na dahan-dahang nahulog mula sa pawid. Patak. Sinundan pa ng isa. "Hamog?" bulong niya. Umiling si William. "Bunga po." "Bunga ng ano?" Tumingin ang bata sa bukirin. "Mang pagbabalik." Sa sandaling iyon, napansin ni Ruben na sa ilang bahagi ng lupa, hindi lamang sa diniligan, may maliliit na bilog na mamasa-masang marka, parang may mga patak na nahulog mula sa hangin. Hindi ulan, hindi rin hamog ng umaga, kundi tila sagot ng lupa. Lumuhod si Ruben at hinawakan ang isa. Malamig, presko, dumadami, mahina niyang sabi. Tumango si William. Kapag may marunong magpasalamat, hindi natatakot ang tubig. Biglang may narinig silang malakas na sigaw mula sa kabilang bahagi ng baryo. Isang boses ng lalaki. Galit. Napatingin si Ruben. Sa malayo, may alikabok na muling umaangat sa daan. Mas mabilis kaysa dati. Mas mabigat ang tunog ng mga hakbang. Nanlamig ang batok ni Ruben. "Sila ulit?" tanong niya. Tahimik si William. Ngunit ang kanyang mga mata ay naging seryoso. Sa gilid ng kagubatan, sabay-sabay na kumislap ang maliliit na liwanag. Mas marami kaysa dati. Parang naghahanda. Muling nagsalita ang bata, mas mahina ngunit matatag. Hindi po sila natuto. Lumakas ang hangin. Hindi mainit. Malamig at umiikot sa paligid ng balete. Ang mga ugat nito ay bahagyang gumalaw, parang mga daliring handang humarang.
Napahigpit si Rubin sa hawak na supot ng bigas. Anong gagawin ko? Tumingin si William sa kanya. Diretso, malalim. Manatili po kayong marunong magpasalamat. Yun lang? Yun po ang pinakamahirap. Habang papalakas ang yabag mula sa dulo ng daan, naramdaman ni Rubin na ang lupa sa ilalim ng kanyang paa ay bahagyang umuugong. Parang mabagal na tibok ng puso. At sa unang pagkakataon, naunawaan niyang ang susunod na darating ay hindi lamang pagsubok sa tubig, kundi pagsubok kung sino ang tunay na marunong magpasalamat at sino ang darating upang angkinin ang hindi sa kanila. Papabilis ng papabilis ang yabag na nagmumula sa dulo ng daan. Hindi na iyon tulad ng unang pagdating ng dalawang lalaki, mabagal at nagsusukat. Ngayon mabigat ang bawat hakbang, parang may dalang pagkainip at galit. Nakatayo si Rubin sa harap ng kanyang kubo, ramdam ang banayad na panginginig ng lupa sa ilalim ng kanyang paa. Sa kanyang tabi, si William ay tahimik. Ang kanyang anyo ay bahagyang kumikislap at ang kanyang mga mata ay nakatuon sa papalapit na alikabok. Mula sa direksyon ng balete, unti-unting lumamig ang hangin. Hindi iyon malamig na nakakatakot, kundi malamig na parang may nagbabantay. Lumabas mula sa likod ng kurbada ang dalawang lalaking nakita ni Rubin kahapon. Ngunit hindi na sila nag-iisa. May kasama silang tatlo pa. Lahat ay may matitigas na mukha, may dalang pala at mahabang kahoy na tila gagamitin sa paghuhukay. Huminto sila ilang hakbang mula sa bakuran. Tahimik ang baryo. Walang kapitbahay na lumabas. Parang mismong hangin ay umatras. Ang matangkad na lalaki ang unang nagsalita. Alam na namin, sabi niya. Malamig ang boses. May pinanggagalingan ng tubig dito. Hindi sumagot si Rubin. Pinilit niyang panatilihing mahinahon ang kanyang paghinga. Lumapit ang pandak. Hindi namin kailangan ang pahintulot mo, sabi nito. Lupa lang yan. Mahigpit na nakatitig si Rubin. May nagbabantay dyan, sagot niya. Bahagyang natawa ang isa sa mga kasama nila. Bantay? Panunuya nito. Sino? Ikaw? Sa sandaling iyon, biglang umihip ang malamig na hangin. Mas malakas kaysa dati. Ang mga dahon ng balete ay sabay-sabay na kumaluskos kahit walang ibang punong gumagalaw. Napatigil ang limang lalaki. Nagkatinginan sila. Ano yon? Bulong ng isa. Walang sumagot. Muling nagsalita ang matangkad. Mas matigas ang tono. Maghukay tayo. Humakbang sila patungo sa direksyon ng balete. Biglang sumigaw si Rubin. Huwag! Napahinto ang mga lalaki. Tahimik ang paligid. Lumapit si Rubin ng ilang hakbang. Hindi ninyo pag-aari yan. Kung may tubig, pag-aari yan ng kahit sinong makakakuha, sagot ng matangkad. Nanikip ang dibdib ni Rubin. Sa kanyang tabi, naramdaman niyang mas lumamig ang hangin. Tumingin siya. Nakatayo si William, ngunit ngayon ay mas maliwanag ang kanyang anyo. Parang manipis na liwanag ang bumabalot sa kanyang balat. Hindi siya nagsasalita, ngunit ang kanyang mga mata ay nakatingin sa balete. Mula sa lilim ng puno, isa-isang lumitaw ang maliliit na kislap. Marami, parang mga alitap-tap na hindi gumagalaw, nakapirmi lamang sa hangin. Napahinto ang pandak. Ano yang ilaw? Walang sumagot. Isang lalaki ang nagtaas ng pala. Panakot lang yan. Humakbang siya papalapit sa balete. Sa sandaling tumapak siya sa lilim ng puno. Biglang lumubog ng bahagya ang lupa sa ilalim ng kanyang paa. Napaurong siya. Ano to? Muling umugong ang lupa. Mahina ngunit malinaw, parang malalim na hininga. Ang mga ugat ng balete ay bahagyang gumalaw. Hindi mabilis. Hindi marahas. Parang mga daliring dahan-dahang humahadlang. Hindi normal to, sabi ng isa. Kinakabahan.
ngunit ang matangkad ay matigas ang mukha. Takot lang kayo. Lumapit siya mismo sa gilid ng lilim. Itaas niya ang paa upang tumapak. Biglang umihip ang napakalamig na hangin. Mas malamig kaysa alinmang naramdaman ni Rubin noon. Kasabay nito, sabay-sabay na tumunog ang mahinang kalansing. Parang daan-daang maliliit na kampanilya sa ilalim ng lupa. Napahawak sa tainga ang isa sa mga lalaki. Ang ingay. Ngunit hindi iyon malakas. Sa halip tumatagos. Ang matangkad ay napahinto, nakakunot ang noo. Hindi niya natuloy ang salita. Sa paanan ng balete, sa pagitan ng mga ugat, biglang lumitaw ang manipis na linya ng malinaw na tubig. Hindi agos, kundi parang guhit na kumikislap. Unti-unti itong gumalaw, paikot sa hangganan ng lilim, parang nagmamarka. Hangganan, napatras ang pandak, parang may guhit. Tahimik si Rubin. Ramdam niya ang panginginig sa kanyang dibdib. Sa kanyang tabi, marahang nagsalita si William, halos bulong lamang. Hanggang dyan lang po sila. Ang matangkad ay pilit na tumawa. Tao lang kayo. Itinaas niya ang paa upang tumapak sa loob ng guhit ng tubig. Sa sandaling sumayad ang kanyang paa. Biglang lumubog ang lupa ng kaunti at may umaling-awngaw na malalim na ugong. Parang nagalit ang ilalim ng lupa. Napatalon siya paatras. Anong klaseng lupa to? Ang isa sa kanyang kasama ay napaurong. Umalis na tayo. Hindi! Sigaw ng matangkad, ngunit bakas na ang kaba. Muling kumalansing ang mga tunog. Mas marami, mas sabay-sabay. Ang maliliit na kislap sa paligid ng balete ay naging mas maliwanag, parang maraming matang nakatitig. Sa hangin, may marahang boses ng mga batang nagtatawan, hindi malakas, ngunit sapat upang marinig. Nanindig ang balahibo ng mga lalaki. May tao ba rito? Pulong ng pandak. Walang sumagot. Muling umugong ang lupa. Mas mabigat, mas malalim. Parang babala. Biglang bumitaw ang matangkad sa kanyang tapang. Umatras muna, sabi niya. Isa-isa silang umatras palayo sa lilim ng balete. Sa bawat hakbang palayo, humihina ang kalansing. Humuhupa ang lamig. Pagdating nila sa tuyong bahaging daan, napahinga sila ng malalim. Parang nakawala sa masikip na lugar. Ngunit bago tuluyang umalis, lumingon ang matangkad kay Rubin. Hindi nagalit ang muka, kundi may halong takot at inis. Hindi pa tapos to, sabi niya, ngunit mahina na ang boses. Walang sumagot si Rubin. Tahimik lamang siyang nakatayo. Mabilis na umalis ang 5 lalaki, halos nagmamadaling makalayo. Unti-unting nawala ang alikabok. Bumalik ang katahimikan. Humina ang malamig na hangin. Ang manipis na guhit ng tubig sa paanan ng balete ay dahan-dahang naglaho, parang hinihigop pabalik ng lupa. Napahinga ng malalim si Rubin. Umalis na sila. Sa tabi niya, si William ay nakatingin pa rin sa kagubatan. Unti-unting kumupas ang liwanag sa kanyang anyo. Opo, sabi niya. Mula sa lilim, isa-isang nawala ang maliliit na kislap. Parang mga bantay na muling nagtago. Tahimik ang ilang sandali. Pagkatapos ay marahang nagsalita si William. Hindi po sila ang huling susubok. Nanikip ang dibdib ni Rubin. Mas marami pa? Tumango ang bata. Kapag nalaman ng iba, muling umihip ang banayad na malamig na hangin. Ngunit ngayon, may halong pagod. Parang napagod ang lupa sa paghadlang. Napansin ni Rubin na ang bahagi ng bukirin na mamasa-masa ay bahagyang natuyo sa gilid. Hindi tuluyan, ngunit parang may nabawas. Bakit parang nanghina? Tanong niya. Tumingin si William sa lupa. Kapag nagagalit ang uhaw, sabi niya,
Kumakain ito ng lakas. Natahimik si Rubin. Malinaw sa kanya ngayon. Ang bawat pagtatanggol ng tubig ay may kapalit. Sa malayo, mula sa kailaliman ng kagubatan, may marahang ugong. Mahaba, mabagal, parang pagod na buntong hininga ng lupa na pilit pa ring nagbabantay sa natitirang buhay sa ilalim nito. Kinagabihan, matapos ang pag-atras ng mga lalaking nagtangkang maghukay, hindi agad nakatulog si Rubin. Tahimik ang baryo. Walang kuliglig. Walang tahol ng aso. Ang hangin ay halos hindi gumagalaw, ngunit may natitirang lamig na parang bakas ng pagod na bantay. Nakahiga siya sa manipis na banig, nakatingin sa bubong na pawid. Sa labas, paminsan-minsan ay may marahang kalansing na nanggagaling sa direksyon ng balete. Mahina, tila nanggagaling sa ilalim ng lupa. Parang may humihinga. Napapikit si Rubin. Sa kanyang dibdib ay may bigat na hindi takot, kundi pag-aalala. Kung bawat pagtatanggol ay may kapalit, hanggang kailan kakayanin ang lupa. Hindi niya namalayang nakatulog siya. At doon nagsimula ang panaginip. Nakatayo siya sa gitna ng kanyang bukirin. Ngunit hindi ito tuyot. Luntian. Makapalang palay, sumasayaw sa malamig na hangin. Ang langit ay kulay bughaw na may malalambot na ulap. Sa malayo, naririnig ang malinaw na agos ng tubig. Lumakad siya. Bawat hakbang ay magaan. Walang bitak ang lupa. Walang alikabok. Sa gitna ng bukirin may isang maliit na bukal. Mas malaki kaysa sa nakita niya sa ilalim ng balete. Maliwanag ang tubig. Kumikislap na parang may bituin sa loob. Lumapit siya. Pagtingin niya sa ibabaw, hindi ang kanyang refleksyon ang nakita niya, kundi isang malawak na lupang tuyo. Basag. Pagod. Napaatras siya. Sa likod niya, may marahang boses. Ganyan na po ulit kapag napagod. Paglingon niya, naroon si William. Ngunit hindi tulad ng dati. Mas maliwanag ang kanyang anyo. Parang gawa sa hamog at liwanag ng buwan. Ang kanyang mga mata ay malalim, parang sumasalamin ang buong kagubatan. Panaginip ba ito? Tanong ni Rubin. Pakikinig po, sagot ng bata. Muli tumingin si Rubin sa bukal. Ang malinaw na tubig ay unti-unting bumababa. Parang may sumisipsip mula sa ilalim. Bakit nauubos? Lumapit si William at ipinatong ang kanyang palad sa ibabaw ng tubig. Kapag puro kuha, nag-iba ang tanawin. Sa paligid ng bukal, biglang lumitaw ang mga anino ng mga taong naghuhukay. Marami, nagmamadali, nag-aagawan. Bawat sandok nila ng tubig, lalo itong bumababa. Hindi naman ako ganito, sabi ni Rubin. Opo, sagot ni William. Pero kapag kumalat, unti-unting naglaho ang mga anino. Nanatili ang bukal, ngunit manipis na lamang ang tubig. Anong kailangan para hindi ito maubos? Tanong ni Rubin. Tumingin si William sa lupa. Pagkatapos sa malayong kagubatan. Pahinga. Pahinga? Opo. Hindi lahat ng tuyong lupa kailangang pilitin agad tumubo. Natahimik si Rubin. Naalala niya ang mga panahong kahit pagod ang lupa, pinipilit pa rin nilang magtanim dahil sa pangangailangan. Paano magpapahinga ang lupa kung gutom ang tao? Mahina niyang tanong. Hindi agad sumagot ang bata. Sa halip, lumuhod siya at hinawakan ang lupa. Biglang nagbago ang panaginip. Ang luntiang bukirin ay naging bahagi-bahagi. May ilang piraso na tinutubuan ng damo at punla. May ilang bahagi na iniwang walang tanim, tinakpan ng tuyong dahon. Hindi po lahat sabay, sabi ni William. May bahaging hihinga muna. Napatingin si Rubin. Kapag pinahinga, babalik. Tumango ang bata. Mas malakas. Sa sandaling iyon, mula sa ilalim ng lupa,
May umalingaw-ngaw na mabagal na tibok, parang puso. Tumagdag pa ang isa, at isa pa. Unti-unting lumakas ang agos ng bukal. Hindi malakas, ngunit malinaw. Buhay. Muling nagsalita si William. May hiling po ang lupa. Napatingin si Ruben. Ano? Alagaan ninyo, hindi lamang kapag may ani. Tahimik ang paligid. Ang hangin ay malamig at payapa. Kung gagawin ko yon, tanong ni Ruben, mananatili ang tubig? Tumingin ang bata sa kanya, diretso, taimtim. Hanggat may marunong magpasalamat at marunong magpahinga. Unti-unting kumupas ang tanawin. Ang luntiang bukirin ay naging hamog. Ang bukal ay naging isang patak ng liwanag. At ang tibok ng lupa ay naging mahinang kalansing. Nagising si Ruben sa gitna ng gabi. Madilim ang loob ng kubo. Ngunit naririnig pa rin niya ang mahinang tunog. Parang kampanilya sa ilalim ng lupa. Umupo siya. Pinakinggan. Sa labas, may malamig na simoy na dumaan. Tumayo siya at lumabas. Ang langit ay puno ng bituin. Tahimik ang baryo. Ngunit sa direksyon ng balete, may manipis na liwanag na tila humihinga. Mahina, dahan-dahan. Lumapit siya ng ilang hakbang. Hindi siya pumasok sa gubat. Tumayo lamang sa hangganan. Magpapahinga ang lupa. Bulong niya. Sa sandaling iyon, may marahang ihip ng hangin na sumagot. Malamig, ngunit magaan. Parang pagsang-ayon. Sa kanyang tabi, biglang lumitaw si William. Mas tahimik ang kanyang anyo ngayon, parang bahagi na ng gabi. Narinig niyo po, sabi ng bata. Tumango si Ruben. Oh, tumingin si William sa bukirin. Kapag pinahinga ninyo ang ilang bahagi, babalik ang lakas. Gagawin ko, sagot ni Ruben. Muling umihip ang hangin. Sa loob ng bukirin, kahit gabi, may ilang bahagi ng lupa na bahagyang kumikislap. Parang may manipis na hamog na nakapatong. Hindi madali, sabi ni Ruben. Opo, sagot ni William. Pero ito ang kapalit ng patuloy na agos. Tahimik silang dalawa. Sa malayo, may mahinang alulong ng hangin sa mga puno. Hindi nakakatakot, kundi parang mahabang paghinga. Muling nagsalita si William, halos bulong. Kapag dumating ulit ang mga gustong kumuha, mas mahina na ang lupa kung pagod. Napahigpit ang kamao ni Ruben. Hindi ko hahayaang mapagod. Tumingin ang bata sa kanya, may bahagyang ngiti. Hindi ninyo kailangang labanan lahat. Paano kung pilitin nila? Tumingin si William sa balete. Sa lilim nito may sandaling kumislap ang maraming maliliit na liwanag, tahimik na nagbabantay. Kapag marunong magpahinga ang lupa, sabi niya, mas malakas ang kanyang bantay. Unti-unting kumupas ang liwanag sa paligid. Ang hangin ay naging mas banayad. At sa gabing iyon, sa ilalim ng langit na puno ng bituin, malinaw kay Ruben na ang tubig na kanilang binabantayan ay hindi lamang para mabuhay, kundi paalala na ang lupa tulad ng tao ay kailangang pakinggan, pasalamatan at pahingahin upang patuloy na magbigay ng buhay. Sumikat ang araw kinabukasan na may kakaibang katahimikan sa buong baryo. Hindi iyon katahimikang puno ng pangamba, kundi payapang tila may nagbantay magdamag. Ang hangin ay malamig pa rin kahit unti-unti nang umiinit ang sikat ng araw. Maagang lumabas si Ruben ng kubo. Bitbit niya ang lumang pala, ngunit hindi upang maghukay, kundi upang linisin ang ilang bahagi ng kanyang bukirin na matagal na niyang pinipilit taniman kahit halatang pagod na ang lupa. Huminto siya sa gitna ng sakahan. Pinagmasdan niya ang kanyang lupain, ang bahagi na mamasa-masa at ang mga bahaging bitak-bitak pa rin. Naalala niya ang panaginip, hindi lahat sabay. Dahan-dahan niyang ibinaba ang pala.
Sa halip na bungkalin ng tuyong bahagi, tinakpan niya ito ng tuyong dahon at damo, paraan ng pagpahinga ng lupa na itinuro ng kanyang ama noon, ngunit matagal na niyang nakalimutan dahil sa pangangailangan. Habang ginagawa niya iyon, may banayad na ihip ng hangin na dumaan. Malamig, parang may sumang-ayon. Maya-maya, dumating si Mang Isko. May dala siyang maliit na sisidlan ng tubig. "Ruben," sabi niya, "ginawa ko rin ang sabi mo. Pinahinga ko muna yung kalahati ng taniman." Tumango si Ruben. "Anong nangyari?" "Yung lupa, hindi na ganong katigas," sagot ni Mang Isko. "Parang may buhay pa." Tahimik silang dalawa sandali. Sa di kalayuan, sa lilim ng balete, may mahinang kislap na tila sumilip at muling nagtago. Hindi iyon napansin ni Mang Isko, ngunit napansin ni Ruben, at hindi na siya nagulat. Lumipas ang mga araw. Hindi agad dumating ang ulan. Nanatiling mainit ang panahon, ngunit may nagbago. Sa mga bahaging pinahinga ni Ruben, unti-unting naging mas maitim ang lupa. Hindi dahil basa, kundi dahil hindi na ito pulbos na tuyo. Sa mga bahaging diniligan ng kaunting tubig mula sa bukal, nagsimulang tumubo ang maliliit na berdeng sibol. Hindi marami, ngunit matibay. Tuwing umaga, may manipis na hamog na namumuo sa paligid ng bukirin kahit walang ulap sa langit. At tuwing dapit hapon, may marahang kalansing na parang nagpapaalala na may nagbabantay pa rin. Isang umaga, habang pinagmamasdan ni Ruben ang kanyang taniman, may naramdaman siyang malamig na simoy sa kanyang tabi. Paglingon niya, naroon si William. Mas malinaw kaysa dati ang kanyang anyo, ngunit hindi na kasing kislap ng mga unang araw. Mas payapa, parang bahagi na ng paligid. "Manong Ruben," mahina niyang bati. Ngumiti si Ruben. "Buhay pa ang lupa." Tumango ang bata. "Opo, dahil pinahinga ninyo." Tahimik silang tumingin sa bukirin. Sa malayo, may ilang magsasakang napansin ang bahagyang pag-usbong ng mga tanim sa lupa ni Ruben. Hindi na sila lumapit na may pag-angkin, kundi may pag-usisa. Unti-unting kumalat ang balita. Hindi tungkol sa lihim na bukal, kundi tungkol sa paraan ng pagpapahinga ng lupa. May ilan na sumubok. May ilan na natawa. Ngunit may ilan na natutong maghintay. Isang hapon, habang papalubog ang araw, muling narinig ni Ruben ang mahinang agos mula sa direksyon ng balete. Mas malinaw kaysa dati. Lumapit siya hanggang sa hangganan ng gubat. Hindi na siya pumasok. Hindi na kailangan. Mula roon pa lamang, naririnig na ang mahinang patak ng tubig. Patuloy. Hindi nagmamadali. Hindi rin nawawala. Sa kanyang tabi, nagsalita si William. Gising na po siya. Napahinga ng malalim si Ruben. Hindi na ba siya matutulog? Matutulog pa rin, sagot ng bata. Pero hindi na mawawala. Tahimik ang hangin. Sa lilim ng balete, sabay-sabay na kumislap ang maliliit na liwanag, parang mga matang nakangiting nagbabantay. Unti-unti silang naglaho. Tumingin si Ruben kay William. "Salamat," umiling ang bata. "Kayo po ang pinasalamatan." "Bakit?" "Dahil hindi niyo inangkin." Napayuko si Ruben. Sa buong buhay niya, wala naman siyang inangkin, dahil halos wala siyang pag-aari. Ngunit ngayon, naunawaan niya. May mga bagay na hindi dapat angkinin kahit kayang kunin. Muling nagsalita si William. "Manong Ruben, kailangan ko na pong bumalik." Nanikip ang dibdib ni Ruben. "Hindi ka na babalik?" Ngumiti ang bata, payapa. "Kapag may uhaw na marunong magpasalamat, nandito lang po kami." Unti-unting lumakas ang malamig na simoy. Ang buhok ni William ay bahagyang kumislap. Sa likod niya, sa pagitan ng mga ugat ng balete, may sandaling lumitaw ang maraming munting liwanag.
parang mga batang anino na nakatingin kay Rubin. "Ingatan niyo po ang pahinga ng lupa," sabi ni William. "Gagawin ko." Dahan-dahang umatras ang bata. Isang hakbang, dalawa. Sa pagdaan ng malamig na hangin, unti-unti siyang naging parang hamog, hanggang sa tuluyang naglaho. Naiwan si Rubin sa hangganan ng bukirin at gubat. Tahimik ang paligid. Ngunit hindi na iyon katahimikang walang laman. Mula sa ilalim ng lupa, patuloy ang mahinang agos. Buhay. Sa mga sumunod na linggo, hindi man dumating agad ang malakas na ulan, unti-unting bumuti ang lupa. Ang mga magsasakang natutong maghintay ay nakakita ng maliliit ngunit matitibay na sibol. Ang mga hindi nagmadali ay hindi nawalan. At ang mga natutong magpasalamat ay natutong magbahagi. Si Rubin ay nanatiling payak ang pamumuhay. Hindi siya yumaman. Hindi rin dumami ang kanyang ari-arian. Ngunit hindi na naubos ang tubig sa kanyang banga. Tuwing madaling araw, may manipis na hamog na kusang namumuo, sapat upang mabuhay ang tao at ang lupa. At tuwing dumadaan ang malamig na hangin mula sa balete, may mahinang kalansing na nagpapaalala na may mga bantay na hindi nakikita. Isang dapit hapon, habang nakaupo si Rubin sa harap ng kanyang kubo, may narinig siyang mahinang tawa ng bata na tinatangay ng hangin. Napangiti siya. Hindi siya lumingon. Hindi na kailangan. Alam niyang ang bukal na nagising ay hindi na mauubos hanggat may pusong marunong magbigay kahit kapos, marunong magpasalamat kahit kaunti, at marunong magpahinga upang ang lupa ay patuloy na makahinga at magbigay ng buhay sa mga susunod pang umaga.